ganda ng laban. Ang pangalan, no? Kagamba, magandang araw ulit. Andito si Kakamba TV, si Kaka. Yan. Suportahan natin mga kagamba si Kaka TV, si Kakamba TV. Huwag tawagin Kaka. Ayan mga kagamba. Shoutout muna kay Mid sa 1111. Flake sa Infinity. Burodma YT, kamag-anak yan ni Brownie yan. Si Daxon Spidey PH, Quiz TV is Spidey, Boyd Prime. Kahibag TV, John Michael Rosales, Flores Jerome, John Rins Rosales, Canigro Street Fighter, Gagambokya, Nian Macho, yan. Si Adipig sa gaming, Aurelio Ruar, Victorio Puntinto Jr., J-Boy Makadiin, yun pala si Makadiin. So si Justin Gabriel saka si Jeff Buenaventura. Yan mga kagamba, mayroon kaming tatlong laban ni Kakamba, si Kaka. Yan mga kagamba. So ilalabas na yung ano ba yung unang match natin dito. Ayan. Match ba sila? Okay. Pares mahaba. Sige, pakawalan na. Makikita natin kung gaanong kumaatikabong laban. Absent si Happy Man ngayon, nasa Boracay. Shoutout sa'yo, Happy Man, idol. Maglalangoy dyan, alam ko takot ka sa tubig. Baka dumami ka, ha? Oo. Good luck sa pagkatunaw, Happy Man. Huwag ka magbabad sa tubig, baka ginawin ka dyan. Alam kong isang beses ka lang maligo sa isang linggo. Nalaglag yung akin ba ito? Sa'yo, Master. Ha? Sa'yo, Master. Dinadaya ka na niyan, Master. Oo, nadaya yata ako noon, mga kagamba. Aba, nangayaw yung akin, nangingibabaw kanina. Nakachamba tayo doon. Oo. Pero nakatisan nyo sa akin, mga kamba. Lumaban ka. Tumakbo yung akin. Ay, kumayaw na. Pero nauna siyang kumagat talaga. Natakutan na siya. Wala naman nasaktan eh. Wala nakatisan eh, di ba? Meron sa akin tama yun sa galamay. Gano'n? Kala ko si Happy Man lang may tama. Ika nga ni Kabalbon, Kasaltek, Happy Man. Ayaw, naloko na to. Nangayaw na yung akin. Lumaban ka, Ako. Wala na, panalo tong akin mga gamba, laming laglag eh. Panalo sa laglag tayo. Oo, panalo sa laglag yan. Yun! Naku, hindi pa rin niya nadali ah. Walang hina na yung akin. Oh. Puro butsyog gagamba ko, puno ng gatas. Bagong pakain, nandito pa ako nun mga kamba nung pinapakain niya Master Saglit lang, isang oras lang, butsyog na. Ayan. Ayaw kumagat kasi butsyog. Puno. Yun lumalaban pa rin siya. Pagbigyan natin ng laban niya. Aba, maliksi pa yun sa'yo ha. Guardia Civil ha. Panahon ng Kastila na buhay yan tayo. Ano ba yan? Pahulog ka ng patihulog. Hirap habulin Naku, hindi pa niya sinakmal. Mukha yatang tigil na mga kagamba. Wala, ayaw maglaban mga kagamba. Mga kaka, Mendoline po, Mendoline. Sobrang solid po ng mga kagamba ni Master Tay Mendo. Kung galing po sa kanya to, mga kaka. Kakukuha lang. Galing, di ba po? Ayan mga kagamba. Labas ulit ng isa. Tuloy-tuloy na ang laban. Sige. Mga good size itong mga pang-content natin lalaki
Oo. Ganyan kami mag-aksaya ng pera dito mga kagamba. Makati sa banks. Oo. Ayan. Medyo malaki yung sa atin mga kaka. Oo. Oo. Mendoline pa rin, syempre. Bale, Mendoline. maliksi naman to. Kayang tumakbo. Kung malaki. Ayan na. Mag-aharap na sila mga kagamba. Magharap na kayo. Oh, ganda ng laban. Sakralan, oh. Uhoy! Ayan. Walang bumitaw. Walang bumitaw. Aba, Tumakbo ang akin. nanakbo yung malaki ba? Tumakbo yun sa akin, master. Oo, yung malaki nanakbo. Tumakbo yun sa akin. Kaya lang, napulunto Grabe yung yun. akin, no? Ayun, kumakalog yung stick kanina nung nagsakmala, mga Grabe. kagamba. Mga kaka. Ayan. Ayan, nangihina na yung kay kakamba, oh. Yung si kaka, oh. Slow mo na. Wala na yung kay kaka. Ayan. Harap natin. Harap ka. Huwag mo akong sasaputan. Hindi ako yung kalaban. Ayan. Harap natin mga kagamba para walang lugi. Kasi pares na silang mabagal. Yan. Ayan, magharap kayo. Uy! Kala ko agatin na. Ano? Ayan na, Wala patay ka. Sasaktan ka pa niyan. Wala Wala na. na, declare natin. Ah, Tabla to, tabla tabla. na. Maliit sa Tabla. malaki. Tumabla si tatay. Ang Bito. lakas. Mas malayo sa atin doon mga kaka. 8-10 ang laban. 8 Gs. Pero tumabla yung atin. Ibinigay niya yung base niya sa English. English yun, ha? Okay. Parang si ano yun, master si Kahibag. Kabro. Kabro. Ayan. Shoutout sa'yo, Kahibag, kabro. Ayan. Ang laki. Sige, di bale. Magaling naman yung akin Magaling naman tumakbo. ko maglaro yun sa inyo tayo eh. Hindi, mabilis naman tumakbo to eh. Mga kaka, ano ulit? 8 Ah. Gs ulit. 8 Gs na naman laban. Sige. Tignan natin. Mendoline pa rin, syempre. Op. Hinabol. Kiskisan na. Kiskisan na. Kiskisan. Sabi ko na eh! Takbo yung gagamba. Na ano? Nabigla lang yun. Kiskisan. Kaagad. Op. Nabarug. Lumaban ka. Nag-shortcut yung kay kakampa. Kay kaka. Nailang yung kay kaka. Laglag na yung kay kaka. Nailang. Laban! Laglag na yung kay kaka. Oh, jeez. 8 Gs. Talo yung 8 Gs. 8. Analo yung Gs. Big Gs. Lumaban ka pa rin. Nalalaglag yung Gs. Makakagamba. Kasi panalo yung maraming laglag. Ang galing nung gagamba natin. Nakaramdam. Ayan. Ayaw niya kasi magpabilot eh, kaya siguro nalaglag na rin yung nagpapalaglag. akin. 8 Gs, Yun. 8 Gs, lumaglag din yung Gs, Naku. Buti nahila ako. Nabarog tuloy. Patay na sana. Dami na sapot pinapakawalan eh. Oy! Magaling tong ko to, mais na to Parang mayroong ayun mayroong ibubuga sa tournament Abangan ko yan. Yun. Talagang hindi lang niya masakmal, mahaba lang kasi itong Diyos eh. Sige, hindi niya maabot talaga, no? Medyo nilalapit mahaba talaga. na nilalapit na yung kanyang pangil eh. Wala Alanganin din siya kasi pumapalag din eh. Lumalaban pa yun. Nakikipag-kiskisan din yun. Kaya lang Nakasandang laglag Ulit na na ba ito? May libin na ba ito? Ayun! Uy! Nakasandang laglag na yun Panalo na. Panalo na si Master dito. Binibigyan na lang natin ng chance of many life. Natin yun. gagamba. So yun mga kagamba, pagod na sila sa kakatakbo. Pagpahingayin na natin mga kagamba. Hilo na yan Yun, at least nagpakita ng magandang laro mga kagamba. Maganda ba yun? Sige, bahala na kayo. Mag-comment na lang kayo sa baba kung maganda ba. Solid. Kung maganda yung comment mo, yan, may premyo ka sa susunod na House and lot. house in lot para sa gagamba. gagamba. House lang, walang lot. Pagkagagamba. Ayun, so yun lang mga kagamba. Hanggang sa muli.
Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ninyo sa aming mga upload. Abangan ulit sa mga susunod na upload mga kagamba. Yun lamang po. Maraming salamat.